biyahe abroad in these areas or countries nga sumala sa itong ibasa nga aduna mga coronavirus infected people. Di pa po tingali forever sir, no? Adigit forever, I don't know. Nabay, Di ako nag 2 billion. nabay butang nga forever. Ang imo ganing gugma sa imong kanang girlfriend wa nga forever. Walay forever. Ha? Lumalabay lang ang tanan. There's no permanent in this world. Parang dol-dol lang itong Amerikano. Ganina pag-interview, bisulti man ganina si Trump doon sa press conference, kauban sa iya mga health officials, Secretary of Health, katong mga director sa Infectious Diseases kanang Bureau, etc. etc. Ingon tong doktor, director sa usa ka department or bureau sa Amerika nga mo in charge sa pagpangita og pag-studio nining sakit ka coronavirus, mga tambal, etc. Daghan na siyang options ka tambal nga develop. Ang problema nini, i-testing maguna. Doon may resistance ang tao god. Nagtuyog, batiyo. Dili inon ka man nga unsa man ko kanang guinea pig nga imong Tistinganan. testinganan. That happens to me, Jay. Natong nagkasakit ko, congressman pa ko, atong doon ako problema sa akong prostate. Doon na may abot na doktor sa Amerika. Nga nagbakasyon Filipino doctors dito sa Kidney Center sa Manila. Classmate sa akong brother, tong director ato eh. Ingon siya, ipalaila sa ako. Ingon siya, Congressman, I have discovered a new treatment. Paano man to akong sakit prostate? Cancer man to. That was year 2002. Pita dugay na kayo ba? Pusod to. Akong kainan, do I have a choice, doctor? No, you don't have a choice. But this is a continuation of what I discovered when I was in Texas University, where I was in charge in the scientific studies department sa hospital. Uli man to siya dire. Wa man to, so, Pilipino man to. Kasyo lang to des Pilipinas. And ko, I don't have a choice. You will do it. Okay, money bayad. Yung down ni mo ni. What ang procedure niya simple lang kay Jay. Pang pinagdugo, I'll extract blood from you. I'll bring it or send it back. Send it back lang, dili na siya matuto. Padala lang sa mail. I'll send it to Texas University and they will what's gonna happen there? They will say, oy, Sulod lang to, Drigo. Napalang pa sa. Okay na ako. Tingko na itong ba? Ate ha, bisita yun. Timingan dyan siguro. first time ako din kanina eh. First time. Mas katang mga 6 feet. Okay na, wala na. Muntik suga gitu. Anyway, ato pa dayon. Padayon sir. Di ko padala. Ang gihimo sa doktor, ikuha kong dugo, ipadala sa Texas. Babalik 2 weeks after. Kung sa gibuhat sa Texas, i-separate ang strong cells, blood sa akong blood, Hindi si pare. separate. Nga gipadag balik diri. Gibalik sa akong lawas to strong cells. Mo to paaway sa akong Really ha? yes, Gikuha na itong bad cells ato, mga weak cells. gi-destroy sa strong cells nako sa dugo. So, experimental man may tabo sa coronavirus. I hope that abot sa panahon kung doon na tambal na nga madiscover, willing ang mga tao nga nagkasakit na take sa mga experimental cure. Wapo na daw nga story mo gi-share ka. Wapo lagi pero niya ako diri sa taas. At least you try.